kamay. Nga po. May babanta para-pareho na eh. Nagbalat kambing na yun. Lang ang maximin eh. 5-10. Sa atin yung sarili bangka na eh. Oo, maaari na eh. Layan. Sabado ko niyan, Domingo tila klase rin ako. May noto ko lang. Oh, makalbing kayo, waiting shed din tang, oh. Ay, bro. Yero nyaro. Kinatin na ka. LACC Cruz. Kinatin na yan, no? Keren kasi ng buti, ililok-lok. Kaya kayo, tungalog to. Nung Ay, daw, yo. Kinatin na, pinakabira sing gay ka. sukal. Sukal. Tungalog to, natin yan. Ano yung problema din, ang bagyo. Yan na naman. May magto ko na ng tao. Kelya na naman. Shell, Q. Gusto ni Ramon. Ay, makalbigyo rin kaya eh. Elementary. Wala pa kalaro mo. Ganda mo, Ray, balo na kayo nasikay pa kayo na ng mulan. Hindi namin may sakay ka rin. Halito. Eh, Oh. unang kumpuligan, sabihin ko, hindi pa yung sakit. Ulit ang habi ako. Dapat siyempre linawin may katakanan ng mulan, di ka. Sana, sintan breaker. Bakit ko nang nakadalang ka nito eh. Chance ko pa, buwan ka na. Oo. Tali kami lang tangkay. Sila ako magkakasin ko, may huli na kayo. Oo, punta lang na tayo dito eh. Lagi Lagi na mo. yun.
lalagyan. Ano yun, kung pupunta ka rin dalan, dyan nakasana eh. Maganda, balo mo eh. Sige ka rin eh. Wala yun guys, punta lang pabalik nga. Lisipan mo, ako abi mo yun eh. Eh, may palay ako ah. Punta na kami pa na ako. Kaya nito, Raya, San Bartolomé eh. Nakalampas ko ito kaya pa rin. Paggawa kayo po? Yan lang nagagawang fiberglass bagka eh. Paningal teka niya, wan mo bilig yan! O, yung XLT mo kayo, no, Cordo? XLT! Dami sa lilita! Naruging hangin eh. Kahit ang Everest kahit kakalitin siya pa ko yung payong karne, tumadag yun. Kailangan kasi rin dyan, langi lang masalit siya. Ayun o, yung dilaw. Yung kaya bayang pumatik siya yun eh. Ayan yung dilaw, yan ay fiberglass siya. Ayun, makangain. Awo, wala pa dyan rin eh. Yellow yan. O, di ba? Kailangan kasi palang hindi masalit eh. Dito rin. Dito. Ha? Nakakaya. Nakaklala kaya. Diyan! Magiging rescue ka dyan! Ang mga PNP natin. Maragoy ka na mga kabay. Ay, immediately na mga display na may tiyan. No? Napon, sasalikos niya lang eh. Ay, nakalisali. Wala na ako, kaya ganyan.